And yes, mga mahal, nagbabalik na ang Spicy Opo mo sa radyo na talaga nga namang kinukonsinti kang hintayin ng taong hindi ka pa sigurado. Hindi, ang sinasabi ko naman dito, mahal, may mga pagkakataon na kung saan kailangan mo talagang maghintay at meron din namang worth it hintayin. Di ba nga? Kaya nga yun yung pinag-uusapan natin sa ating Chini Talks, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opo mo na si DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 signs na dapat mo siyang hintayin. Talaga nga naman. Asang-asa. Ito na, recap na tayo. Sabi ko kanina, mahal, dapat maghintay ka kung sinabi niya mismo. Ito, sinabi niya with clear intentions, with clarity, di ba? Clear siya na gusto ka niya, pero may inaayos lang siya. May mga tao talaga na kailangan munang ayusin ang sarili, ano pa ba, ang career, pwede rin na mga pinapagaling niya muna yung trauma niya. So that on his or her next relationship ay talaga nga namang ready na siyang magmahal ulit. So kapag sinabi niya yon, definitely okay lang. And demand a timeline kung hanggang kailan. Para at least alam mo kung hanggang kailan ka maghihintay, yung hindi ka maghihintay sa wala. Since klaro naman na gusto ka niya, 'di ba? Magbigay ka naman ng timeline kung kailan tayo pwede maging magjowa o ready ka na pumasok sa relasyon. Ganon kasimple, 'di ba? At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko rin kanina, maghintay ka kung consistent ang effort niya. Ito yung sinasabi natin na kahit hindi man kayo, wala pang official, wala pang commitment, pero araw-araw ka naman niyang kausap. Pinaparamdam niya na ikaw yung priority niya. Pinaparamdam niya na may possibility at pwede talaga maging jowa kayo. Definitely, hindi ka option at kino-consider niya na or malapit nang maging kayo. Pwede na yan, di ba? Kasi kung may actions naman at ikaw naman sa sarili mo nararamdaman mo kapag pinapaasa ka lang not unless ikaw talaga ay engot. 'Di ba? Kung ramdam mo naman na talagang ikaw lang yung kinakausap, mabilis naman mag-reply, 'di ba? Meron naman talagang oras para sa iyo. Definitely, it's worth waiting for sa taong meron talagang interest din sa iyo, 'di ba? At ang pangatlo at panghuli, mahal, maghintay ka kung pareho kayo ng long-term goal. Ito yung sinasabi natin na date to marry. So kung aligned kayo na date to marry ka, date to marry din siya, definitely it's worth waiting for. So hindi ka na magta-trial and error, hindi ka na titikim sa iba, 'di ba? Hindi ka na makakahanap ng taong lolokohin ka na naman ulit. So at least may alignment kung saan kayo patungo. Marahil hindi pa kayo, pero ang maganda diyan na aligned kayo sa long-term goal nyo is kapag naging kayo, definitely will lead to wedding at talaga nga namang kayo na panghabang buhay. 'Di ba? Yan ang problema ngayon sa mga tao Date ng date para tumikim. Pero dapat nagde-date kayo para makilala and at the same time mag-invest sa taong makakasama nyo hanggang pagtanda. Ewan ko ba sa mga to? Rorupok? Gusto lagi tikiman? Ano ba kayo mga karinderya? Hindi, mas masarap mag-invest sa taong gusto ka rin at sigurado sa'yo, di ba? Kaya sa mga naliligaw dyan, hindi pa alam kung sino ang karapat-dapat para sa kanila, ay sinasabi ko sa inyo, baka kay DJ Kim Chino kayo nararapat. Huy! Diyos ko po, sa radyo pa naghanap ng jowa tong Kim Chino na to. Anyway, mahal, gusto ko lang palang sabihin na maraming salamat sa suporta nyo kasi po ang 90.7 Love Radio Manila ay nominado sa 7th BP Choice Awards bilang FM Station of the Year. Pwede nyo po kaming iboto. Punta lang kayo sa BP Choice Awards. And also, ang inyong lingkod si DJ Kim Chino ay nominado rin bilang Male Radio DJ of the Year. Kaya naman isama nyo na ako sa pagboto nyo ha. Ipanalo natin to. Siya mahal, ako'y sisibat na pero wag kayong mag-alala, susunod na po sa akin si Rocketera Titangelo sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Salamat, mahal! Metro's #1 Love Radio. Basic!